Hello, what's up guys, Parsams? Welcome back to my channel. So for today's vlog, it is like somebody requested me to do this one. Then I really love it as well. I've been planning to have this and to cook this food since then as well. But then I'm so lazy or busy of doing it. So that is why for today's video, I have this mukbang. Can you see this? Tadaan! So as you can see, it's seafood. So I cook this everything from the sauce going down to everything. Yeah, we have this. So it composed of shrimp, mussels, prawns, shrimp, and what is it? Squid. Then the things I added here, or the vegetables are sweet corn, potato, carrots, chili, and I put also a hard-boiled egg. And then we are going to eat everything this afternoon because I really miss this one. Oh my goodness, look at that. Can you see? Mouth watering. Oh my G. So without further ado, so let's begin. I did know. Oh, thank you so much, Lord and Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord. Bless the gifts we have to receive from the abundant of Christ our Lord. Amen. Then, because of that, we have also this soda. Kasi nga, this is open happiness. So, let's begin. Oh my. So, I don't know where to start because there's a lot. So I bought this sauce. This is a chili or green chili sauce, and I believe this one is for this stuff. But then let's see. Green chili. You can see that. Oh my! I don't know where to start and which one to eat first. I think this big prawn. Ay, uwang. Ang pinakadako nga uwang. I love this uwang. Alam ko na iyang pa ako. Super big. Pwede na kaning pa ako. See? So mean. Nandyan kayo si Kim? Oh my gosh. Oh my first attempt. Sarap. Perfect. Sarap pala nito with sauce. Look at that. Lamig tayo. Oh my God. This is what I love. So actually, nag-request nito is yung classmate ko before ng high school yan. Look at how big it is. Look. Oh my G. Pwede palang ni sana kainin na. The sweet. Of course. Masarap. So this is the shrimp. The pasaya. What's going on?
Mm. Thank you, sir. Thank you, candidate number 2. Naku na may truly all the way, no? Sino ba nagsisinungaling? I'm truly all the way. Hap. Galing mo Makati. Ate na naman, magpasabog ka na. Candidate number 3. Ang sarap pala itong sauce nito. This sauce is really amazing. Ang sarap. The crab. So lalaki ni nakasag. Ladies and gentlemen, candidate number 3. Ang sarap. Hello! Mabuhay! Ang bakla nasa inyong harapan, kailanman, pilit ng ninanais, ang kutis at Diyos ang mukha ni Ann Curtis. Ngunit ito ang sinapit, Taba. pangalan ng labi ang kawangis. My name is Princess Brianna Amon Diaz, nagmula sa bayan ng sila na nagsasabi, huwag kang susuko. Sarap. Kung gaano bang kalaki ang problemang pasan mo, isipin mo kapag nagpapasan sa'yo si Dambo. Thank you! So I have a vlog for this. Like when I cook this one, I prepare everything. So I have a video of it, and I'm going to upload it as well. Ang sarap ng patatas. We have this sweet corn. Tamis. Up. Ang sarap. While watching Showtime, kakain ka ng mukbang. And ang kagandahan is ikaw ang nagluto. Yeah, that's a good thing that instead of buying the already cooked one, why not to cook it by yourself? Pag alam mo. Ang baba. Napupunta ako dyan natin sa Tagaytay, pinadalaw ng mga relatives. Sarap. Super juicy. Ay. Ang feeling niya po, nasabi ko ang Garden City of the South kasi po yung pinaka-pinagpupulan ng mga flowers, mga pita, mga cactus, Maganda kasi mga bulaklak doon, yung buwan ng bulaklak doon. Bago pa kalaki yung magbuka ng bulan? Wala natin kasi malaki. Kailan pa uli nakakita mo? Sarap. Nung pumunta ako ng Tagaytay, anong ginawa mo? Bulaklak? Yung uwang sa amin sa Pinas, Ano sabi? Bumukat mo. maliliit pa. Kung lipat mo, Look at that. Tapos sumagot sa'yo. Sir, pwede na. Pwede na ba? Pwede na ba? Ang sarap ng ang tawag ko. Carrot. At saka may moisture. Baka hindi alam. Ano naisip mo pag nakakita ka ng basang bulaklak? Kasi Joke lang. Ano may imagine mo? Ang yun, wala na siya. Paano mo dinidilagyan yung bulaklak? Spicy kaya. Huwag mo na questionin. Ano siyang sinusuri? Sinusuri? Ano? Yun. Kung anong gagawin? Sarap. Galing. I better try this one at home also. Pinapatay ko. Magkano ba ang kilo ng ano? Ano yung magawang kamahal? It's not that expensive. So ito yung hard-boiled egg. Mas gusto mo naglalaro ng ugat.
Sarap. Oo, bulaklak, ugat, diba? Kung nakakita ng lupa, tapos nakalasa, pumapasok ka. Sarap ng Sprite. Soda. Tinanggap na lang. Ikaw ba ay mahilig mag-alaga ng mga halaman? Oo, ba't di ka lumipat ng lugar? Kasi hindi na pinagpapanaki dyan sa silang kapatid. Pero mag-update ka pa, tapos hindi ka naman lang mahilig. Ba't di ka lumipat ng iba? Hindi kasi Okay. masyado dun sa ano namin kasi may forest pa yung bahay namin. Kapit-bahay talaga namin. Forest ba rin mo? Puro mga kapit-bahay namin tsaka mga Maraming engkanto. forest, maraming mga puno-puno dyan. Wala ako, baka bisitahin ka dito. Boy, sobra ka naman. Kaya suot mo kulay green dahil sige. Kaya naman na naman nakaimbuhok, no? Sarap. Kasi pwede mo sumubok ang bulaklak. Bakit lagi ginaganon mo ako? Nakikisim ako sa takinibigil nila. Ano? Kasi pag dito, Tulikit kasi ang sarap. ay manok na pagkabula. Hindi tayo itulak si Ogie. O siya ano yun, Sarap. Sarap. Dito nga tayo. Ano sinasabi? Bakit iyan mo sa Ay, sorry. Magput. Kasi kung may tatamig mo, anong hilig mo? Bakit? Di ba? Beach. Okay, wala yun. Grabe ka makatula. Bakit? Gusto mo sumakit ka bilis mo? I'm sorry. Grabe ka rin kung ano may post. Ano talaga yung pulo nila? Yum, yum, yum. Excuse me, sorry. Alam mo, dapat pagkakaalam mo si Yogi. Bawal kasi Oo. nalalaki. Oo, hindi na ako. Hindi ko nga ito hihiyan. Oh my G, look at this. Ang taba niya. Laki. Kasi pag-design, Nagawa ng mga costume, mga costume kung yan ang income mo, anong outcome mo? pinagkakita na kasi yung pag-design. Kaya nga, kung yan ang income niya, outcome, mayaman siya. Outcome. Sarap. Actually, when I bought this one, still alive pa to ha. Buhay pa. Parang sa mga Kaya fresh na fresh to. Kung kaya mo i-design ng artista, sikat. So, palagay mo, papayag. Finger licking good, as always. Ganda nga yung gawa niya. Ba't iba yung tweet? Gusto mo nga yun eh. Kung meron kong gustong Ang gawin, laki. Look at that. isang artista, sino yan? Siyempre lalayo mo pa. Kasi yun na may. Ano mo yung kay okay ko na mas dapat siya sa'yo. Ah, talaga, I am so flattered. Thank you very much. Bakit naman ako ang napisin? Napisin talaga. Siyempre pag sinabing ni May, man-kaboga-bo na yan talaga. Tsaka sinuli ka na mo. O yung kasi, gagawa ko siya anong anong tema. Ano po, mariposa. Ay, mariposa. Bullshit na mariposa. Bullshit mariposa. Sarap. Anong tema? This one, I think ito yung pinakamahabang video natin kasi I can't resist the yung sarap niya. Sarap. Ito kung kinakain ba to. But let me try nga. Nakikita ko ito sa mga mukbang kinakain nila. Really? Yeah, I have to. Harap pala. Ang linis ng tila mo, no? Kaya sa budihiro. Kaya some peanut. Maanghang yung sauce. Actually, it has meron din sabaw sauce, pero mas tsada doon siya na Nook. Naniniwala na yung perfection. Kaya
Sarap. Si Karen Montesilio. Ito na. Pinapagandang bakay sa Aurora. Oo. Parang sabi yun. Laki. Tapos na, Kasama siya nila. Sa tingin ko na ako wala kang sabunan. kamukha mo si Lois Siya po yung pinakasin. Sarap. I love this. support. Ay, sa'yo ni. There you are. It's us. Actually, mana ay ko benen. Hindi. Ang sarap. Sorry. Perfect. And the reason also I cook this one kasi today is our second monthsary ng asawa ko. So 2 months na kaming kasal and 2 months na rin si baby. Joke lang. Ilang weeks na kaya? Mga nasa 7 weeks na si baby. So nag-celebrate kami. Actually ako lang kasi ang gusto naman niya is isda. So nagtuan ko siya ng isda na pinarate ko. Sarap. Gusto mo magkamukha mama ko, hindi pa siya kumakain ngayon. Sino ba kamukha na kumain? Karen Montesino. Sarap. Ano ba yung sabihin ng apelido mo? Ano? Tasty. Po yun sa Tondo, Manila po. Ano yan eh? Small. Ay, pili mo yung tata. Pwede kayo! Montesino ano yun eh? Ano ba yung Montesilio? Ano ba gusto sabihin? Hindi, yung Montesino. Ang word, ibig sabihin ng apelido niya. Ano ibig sabihin ng Montesilio? Ang harap ng squid. Muntik na set yung Montesino. Small. Kasi fresh din to. I believe. Kasi nga, doon sa big market, lahat ng mga vegetables, seafood, meat, fresh. Sarap, hindi ko na kaya ng bofum. At least may natutunan tayo. Sana sinasabi mo sa akin, gusto mo palitan yung title Hop. ng ating alam. Ating sabihin, pero Sino ba post dati ng aking alam? si Teddy Geronimo. Jerry! Mali pala. Hop. Ano si Chicks lang? Maunang pang nalaman yung small stack kaysa sa So again, this mukbang is cost only around 200 baht. Yeah. 200 lang kasi mura lang naman ang mga seafoods and other ingredients. Unlike if you are going to buy it like ang mahal-mahal na. So yeah, if you know how to cook, then do it yourself. And again, that's all for today's video. Thank you so much again for tuning in, and thank you so much, dear followers and the dear viewers. So this is Gus Barzam signing out. Thank you so much.